LGU buwak sa kanaman ay lang nakit pagkauli. Pero labaw sa katanan, makuri man ni inubos man lang liwat pagpinanawa. Diba? Ininsurugo lang liwat, bagaw pa ang bibisaya ko no sa konsihal, siring pa man ang ihalarumi nga interpretasyon sa binaray sa konsihal amo ang darangpan. Okay? Sa lima kasangkayan, ihahatag ko sa iyo ang aton usa nga budget officer sa punto sa Mapanas, si Sir Ariel Bora, o nga di mo panis katayada, ako ang mapili. Sige, KURATSA maestro, kaya ubus na magpinanulo. Sa naton former sa kinabayan, anakon padi Ariel Bora, at the same time, anaton auditor sa Mapanas Pastoral Council. Salamat!
Kahit sa pa man niya, siya si nagpapasuso nga ang naging membro sa PCL, always ang PCL. Salamat! Ibabalik ko na kang pariyan sa Tatunense. Okay. At least kayo tumatagsin sa'yo mga KURATSA. Sayang mo na sa nga na. Maestro, toka.